Lumabas ka dyan! Naghahanap po yata sa inyo. Kausapin mo ako! Pati ako nadadamay pa. Ruby! Lumabas ka dyan! Umutang sa akin yung mama mo na pangdadagdag daw niya sa negosyo. Anong negosyong sinasabi ni Mama? Bibigyan ko siya ng 1 buwan. Tawagan niya ako. Mang Romeo, kamo! Kaya pasensya na. Ilang buwan na yung utang mo sa akin. Pero hanggang ngayon, hindi ka pa rin nagpaparamdam. Pero naman kasi kita. Ang usapan natin, 1 buwan lang. Wala ka bang tiwala sa akin? Dati meron. Pero ngayon, wala na. Tandaan mo, nandito ka sa pamamahay ko! Baka ikaw i-demanda ko sa paninirang puri mo sa akin. Ruby! Lumabas ka dyan! Tingnan mo nga kung sino yun. Ma, may naghahanap po yata sa inyo. Mukhang galit na galit. Lumabas ka dyan! Alam kong nandyan ka! Sino ba kasi yun? Huwag ka sumilip. Baka mamaya makita ka. Ruby! Lumabas ka dyan! Kausapin mo ako! Eh, ikaw yung tinatawag mo eh. Nahanap ka. Ikaw na nga lang lumabas. Sabihin mo, naghanap ka mo ng trabaho. Ba't ako, Ma? Eh, hindi ko naman kilala yun. Ikaw na lang. Basta sabihin mo na lang yung sinasabi ko. Ayoko nga, Ma. Sige na dyan, puntahan mo na. Dali na. Pati ako nadadamay pa. Ruby! Lumabas ka dyan! Ano po yun? Sino po hinahanap nyo? Ikaw ba yung anak ni Ruby? Ako nga po. Bakit po? Nasaan ang mama mo? Umalis po siya kanina eh. Naghanap po ng trabaho. Naghanap ng trabaho? Di ba nasa abroad yung papa mo? Alam mo, umutang sa akin yung mama mo na pangdadagdag daw niya sa negosyo. Ano po? Anong negosyong sinasabi ni Mama? Lagi naman nagpapadala si Papa sa kanya. Humiram siya sa akin ng malaking halaga dahil babayaran niya daw agad ako. Pasensya na po kayo. Hindi ko po alam yung mga bagay na yan. Pakisabi kay mama mo, nabalik niya kaagad yung hiniram niya sa akin. Dahil ilang buwan ko na siyang tinatawagan, pinapatayan niya ako ng cellphone. Sige po, sasabihin ko. Nung humiram siya sa akin, agad-agad ko siyang binigyan. Akala mo, maamugto pang mabait at pinakakuha pa niya ako ng mataas na interest. Ako, madali akong kausap, pero kapag ganyan ang tinataguan ako, ibang usapan na yon. Hayaan niyo po. Kakausapin ko po si Mama tungkol dyan. Mabuti pa nga, dahil ayaw kong sayangin ang oras ko sa paniningil sa kanya. Sige po. Pasensya na po kayo ulit. Sige, pakisabi sa mama mo, bibigyan ko siya ng 1 buwan para bayaran niya yung hiniram niya sa akin. Tawagan niya ako, Mang Romeo, kamo. Sige po. Makakarating po kay Mama. Ma, sino yun? Mang Romeo daw eh. Nakahiram daw po kayo malaking pera sa kanya. Wala yan, anak. Ba't po kayo nakahiram ng malaking pera, Ma? Saan niyo po dinala yon? At saan niyo ginamit? Huwag mo na nga isipin yun. Problema ko na yun. Di ba nagpapadala naman po sa atin si Papa? At malaking allowance po binibigay niya? May paggagamitan lang sana ako, kaya ako humiram ng pera. Ganon kalaki? Huwag niyong sabihin, bumalik na naman po kayo sa bisyo niyo. Pwede ba, Jen? Huwag mo nga pagsabihan na parang ikaw yung nanay ko. Pinapasabi po ni Mang Romeo na meron daw po kayong palugit na 1 buwan para maibalik po yung hiniram niyo. Pwede ba, Jen? Ako nang bahala doon. Hello, Berto? Hello, Ruby. Kumusta na kayo dyan? Maayos naman kami, Berto. Si Jen, kumusta na? Nasaan siya? Pumasok siya. Ganun ba?
nag-aaral naman siyang mabuti. Oo naman. Sabihin mo kay Jen na pagbutihan niya ang pag-aaral niya. Kasi mahirap kumita ng pera dito. Lagi kong sinasabi yan sa kanya. Sabi ko, bawal mo na siya mag-boyfriend. Tama yon. Mabuti na lang. Mabait yung amo ko dito. Maswerte ka at napunta ka dyan sa mabait mong amo. Siya nga pala, Berto. Baka pwede ka magpadala ulit. Bakit mahal? Kulang ba yung pinapadala ko sa'yo? Kasi si Jen, panay ang hingi niya ng pera. Madami daw siyang binabayaran sa school. Pati nga yung budget namin dito sa bahay, na short na. Tipid na tipid kami sa pinapadala mo para magkasya lang. Marami pa kaming binabayaran sa kuryente, tubig at wifi. Sige, magpapadala na lang ulit ako para may panggastos kayo ni Jen. Salamat, Berto. Kapag may sobra, ipunin mo din ha. Oo naman. Kaso, sa mahal ng bilihin, wala natitira sa padala mo. Ganun ba kamahal ang bilihin ngayon dyan? Oo, Berto. Kailangan pala magdoble sipag ako dito para may maipadala ako sa inyo. Baka naman magkasakit ka niyan sa ginagawa mo. Hindi naman, basta maibigay ko lahat ng kailangan nyo. Maraming salamat, Berto. Mag-ingat ka palagi dyan, ha? Kayo din ni Jen. Sige, tatawag na lang ako ulit. Sige. Mababayaran ko na si Mang Romeo nito. At may magagamit pa akong sobra. Ayos. Ma, andyan na po pala kayo. Mano po? Papasok ka na ba? Opo, ma. Oh, eto. Baon mo yan, ah. Pinapasabi pala ng papa mo, magtipid ka daw. Kasi mahirap kumita sa abroad. Sige po. May natira pa naman po sa baon ko nung nakaraan, kaya titipirin ko na lang po ito. Pinapasabi pala ng papa mo na mag-aral ka daw mabuti. At huwag ka muna makikipag-boyfriend. Opo, ma. Kailan po pala tumawag si Papa? Nung nakaraan. Siya nga pala dyan. Huwag ka magsasabi sa papa mo ng problema, ha? Baka mamaya mag-isip pa yun. Basta pag may kailangan ka, sabihin mo lang sa akin. Sige po, ma. Papasok na po ako. Sige, mag-iingat ka. Ano ba yan? Kanina pa ako minamalas. Hindi naman, Ruby. Baka hindi mo lang araw ngayon. Oo naman. Makakabawi ka din. Di ba nung minsan, paldo ka sa panalo? Oo nga eh. Pero ngayon, pati allowance ng anak ko at allowance namin sa bahay, ubus na. Nako, paano yan ngayon? Nandiyan naman si paring Masong. Pumunta ka muna sa kanya. Pagkano ba yung hiramin mo, Ruby? Papautangin mo ba ako? Papautahin ka yan. Basta, meron ka may sasanla. Ano naman isasanla ko? Yung motor mo, o kaya yung titulo ng bahay nyo. Depende sa isasanla mo. Nako, baka magalit yung asawa ko pag nalaman niya yung ginagawa ko. Yun lang. Eh di wag mong ipaalam. Di ba magaling ka naman magsugal? Mali mo maibalik mo agad. O kaya mas dumoble pa.
O sa bagay, yung titulo na lang ng lupa namin yung isasadla ko para mas malaki-laki yung puhunan ko. Sigurado ka. Hindi ka namin pinipilit ha. Oo naman, hindi naman ako papayag na matalo, no? Oo, ikaw pa ba? Magaling ka kaya? Hindi naman. Oh, tapos na ako. Tungit na ako. Grabe ka naman, ikaw na naman. Sineserte. Sige, balastahin niyo mabuti ah, para manalo naman ako. Tao po! Tao po! Lovely, halika, maupo ka. Sige. Ito nga pala yung hinihiram mong pera. Salamat, Lovely ha. May interes yan. Alam ba yan ng pinsan ko? Oo naman. Alam mo namang mahigpit ako sa mga pinapautangan ko. 1 buwan lang yan, ha? Oo naman, Lovely. Saan mo ba kasi gagamitin yan? Yung pinsan mo kasi, hindi pa nagpapadala. At walang baon si Jen. Sabi ni Berto, humiram mo na daw ako sa'yo. Hindi ba maganda yung trabaho ni Kuya Berto sa abroad? Oo, pero minsan kasi, nadidelay yung padala niya. Ganun ba? Di bale, kapag nakapagtapos naman yung anak nyo, wala na siyang iisiping gastos. Kaya nga eh, sana makapagtapos na si Jen. Hayaan nyo, konting tiis na lang. Sige, aalis na rin ako. May kausap rin kasi ako eh. Hayaan mo, tatawagan na lang kita pag babayaran ko na tong nahiram ko. Sige, aasahan ko yan ha. Sige. Parang si Mama yun ah. Si Mama nga. Bumalik na naman siya sa bisyo niya. Hindi talaga siya tumitigil hanggat hindi naubos ang pera niya. Ma, andyan po pala kayo. Mano po? May pagkain na ba tayo dyan? Nagsaing na po ako, Ma. Ang kaso, wala na po tayong ulam. Chinek ko po dun sa ref kanina. Wala na pong ulam na pwedeng lutuin. Ano? Eh dilata, wala na ba? Wala na rin po, Ma eh. Kahit nga po yung mga stock natin na itlog, ubos na din. Ma, di ba may padala naman po si Papa? Oo, bakit? Alam mo naman kung saan napupunta yung padala ng papa mo, di ba? Yung kuryente natin, tubig, at yung wifi, pati na rin yung mga bayarin mo sa school. Ang dami mong binabayaran, hihi ka sa akin ng pera. Tapos sasabihin mo sa akin, wala tayong ulam ngayon. Alam mo naman, mahal na yung mga bilihin ngayon, di ba? Pinagkakasya ko na nga lang yung pinapadala ng papa mo eh. Alam ko, Ma. Malaki naman po yung pinapadala ni Papa, di ba? Bakit, Jen? Pinapakalaman mo ba ako sa pagbabudget ng pera, ha? Mas magaling ka na ba sa akin?
Huwag mo akong pakialaman! Diskarte ko to! Sige, pumunta ka muna sa tindahan at mangutang ka muna ng ulam natin! Sige na! Tao po! Tao po! Ruby! Ruby! Ruby, lumabas ka dyan! Ruby! Naku, lagot. Si Lovely yata yun. Ruby! Lovely, pumasok ka muna dito. Huwag kang mag-iskandalo. Bakit hindi mo sinasagot yung mga tawag sa'yo? Sira kasi yung cellphone ko, Lovely. Kaya pasensya na. Ilang buwan na yung utang mo sa akin. Pero hanggang ngayon, hindi ka pa rin nagpaparamdam. Huwag mo sabihing maghipag tayo dahil hindi yan uubra sa akin. Ibabayaran naman kasi kita. Wala lang kasing pinapadala pa sa akin yung pinsan mo. Hindi ko na problema yon. Ang usapan natin, isang buwan lang. Hindi ko naman kagustuhan na hindi kita mabayaran. Ni interes nga, ni wala ka man lang may bigay sa akin. Babayaran din naman kita, basta maghintay ka lang. Kailan pa? Maghintay ka lang. Wala ka bang tiwala sa akin? Dati meron. Pero ngayon, wala na. Aba, maghinay-hinay ka sa mga sinasabi mo, Lovely. Tandaan mo, nandito ka sa pamamahay ko. Baka ikaw i-demanda ko sa paninirang puri mo sa akin. Ako pa ngayon yung masama? Ayos ah. Ang kapal talaga ng pagbumuka mo. Umalis ka na dito kung ayaw mo ireklamo kita. Ang galing mo din, no? Nung nanghihiram ka, ang bait-bait mo. Yun na nga eh, hindi ka makapaghintay. Ano bang ginagawa mo? Umalis ka na. Ako pa talaga ngayon? Ikaw na ngayon nangutang, ikaw pa yung matapang. Ano bang ginagawa mo? Umalis ka na. Opa! Ba't di naman po kayo nagsabi na dumating na kayo? Namiss po kita pa. Biglaan lang, anak. Sige po, pasok po kayo. Si mama mo. Sandali lang pa. Tawagin ko lang po si Mama. Ma! Ma! Bakit ka ba tawag ng tawag sa akin? Berto? Berto? Bakit hindi ka nagsabing uuwi ka na pala? Alam ko na lahat ng ginawa mo, Ruby. Habang nandun ako sa ibang bansa. Ha? Anong ibig mong sabihin? Oh, ba't napatawag ka yata? Pasensya ka na ha, kung tinawagan kita pinsan. Anong problema, pinsan? Yung asawa mo kasi, Bakit? Anong meron kay Ruby? humiram kasi siya sa akin ng pera. Ano? Para saan daw? Pang-allowance daw nila ng anak mo. Anong allowance? Nagpapadala naman ako sa kanila. Sobra pa nga yung binibigay ko. Ang sabi sa akin ng asawa mo, hindi ka daw nagpapadala. Sinabi niya yon? Oo, kaya nga nanghiram siya ng pera. Tapos, balita ko pa, nagkautang pa daw siya. At nakasangla pa yung bahay at lupa nyo. Ano? Ginawa niya yon? At nagkautang pa sa'yo? Balita ko, nagsusugal daw yung asawa mo. Akala ko, nagbago na siya. Bumalik pala ulit siya sa bisyo niya. Dati na ba siyang nagsusugal? Oo noon. Dalaga siya nung nagbisyo siya. Mukhang mahihirapan siyang magbago. Pasensya ka na, Lovely. Magkano ba yung hiniram niya sa'yo? Nasa 50,000. Ganun kalaki? Oo, pinadagdagan niya ng pinadagdagan. Akala ko nga may babalik niya eh, pero hindi pala. Sige, pinsan.
unti-untiin ko na lang babayaran sa'yo. Kung okay lang sa'yo, pinsan. Sige, salamat pinsan. Ano ginawa yun, Ruby? Pati sa pinsan ko na sila, Blake. At nagsumbong pa talaga siya? Kung hindi niya sinabi sa akin, baka hanggang ngayon, hindi ko pa malalaman ng mga ginagawa mo. Pa, tama na po. Anak, kukunin na kita dito. Uwi na tayo sa lola mo. Berto, iwanan niyo ako. Paano ako? Kawawa yung anak natin. Hindi mo siya inaalagaan. Pinababayaan mo din siya. Paano ako, Berto? Sana naisip mo yan noon pa, Ruby. Maghanap buhay ka. Para alam mo kung gaano kahirap kumita ng pera. Berto, magbabago na talaga ako. Huwag niyo akong iwan ni Jen. Naisip mo bang hirap ko? Habang nasa abroad ako? Para lang may paipadala ako sa inyo. Berto, patawaran mo na talaga ako. Magbabago na ako. Magbago ka muna. Para maniwala ako sa'yo. Jen, kunin mo ng mga gamit mo at sumama ka na sa akin. Pa, hindi po ako pwedeng sumama sa inyo. Hindi ko po pwedeng iwan si Mama. Anong sabi mo, Jen? Alam mo na nga ang mga ginawa ng mama mo. Hindi ka pa sasama sa akin? Pa, ngayon po ako mas kailangan ni Mama. Naawa po ako sa kanya. Wala po siyang kasama. Baka mapano siya. Berto, huwag ka nang umalis. Samahan mo kami ng anak mo dito. Hindi na kita kayang pakisamahan, Ruby. Magbago ka muna. Para din sa'yo yan. Patawarin mo na ako, Berto. Parang awa mo na. Pa, pasensya na po kayo ah. Kahit ganyan po si Mama, mahal ko po siya. Naintindihan kita, anak. Napakabuti mo talagang bata. Berto, huwag kang umalis. Nagikiusap ako sa'yo. Jen, anak. Doon muna ako kila lola mo. Huwag kang mag-alala. Hindi kita pababayaan. Patawad kung kailangan ko itong gawin. Sige, anak. Alis muna ako. Naintindihan ko kita pa. Sige, anak. Alis na ako. Ano na ako ngayon? Kapag umutang ka, kasama ang tiwala. Kaya wag natin sirain to. Para pag nagipit tayo, may mga taong malalapitan tayo.